guys, good afternoon. Good afternoon guys. Sorry di ay sorry tanan sa mga nag-message, daghan kayong nag-message. Thank you so much kayo sa inyo. Appreciate na ko tanan ang nag-message from the bottom of my heart. Thank you so much. Di na talaga mapigilan today. It's my day. Di na yun mapigilan. I'm 40 already. And guys, look at this one guys. So, samahan nyo kami sa salo-salo namin guys ha. Meron kaming humba, lechon. Simple lang guys ha. Simple lang yan. Humba. Meron kaming lechon baboy. Meron kaming crab. At meron kaming isda. And samahan nyo kami guys. Kakain kami guys. At maglalaway kayo sa pagkain namin guys. And look at this one guys. It's day. Let's blow the candle. Tulungan niya ako mag-blow ng candle ko guys ha. And look at this one. Charan! Since na wala akong cake yan, gumawa ako ng paraan guys. O, diba? May cake na ako guys. So, look at this one. It's so pretty, my cake guys. O, diba? May pa-candles pang ganyan. O, diba? Then, Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you so much today. Pinaka-special day na ako karon Lord. Wala na ko ibang hingiin Lord nga tagaan nagmayong panglawas ang ako ang pamilya, ako ang mga anak Lord. And thank you so much kanila Dailin and Ray nga maskin ingon ani lockdown tuloy paghihapon ang ako ang birthday celebration. Walay ilahang gidayon ang ako ang birthday celebration. Thank you so much Lord sa sobrang blessing. I'm so happy sa edad kong ito. Thank you so much nga gitagaan ko nimo another year and healthy year. Thank you so much Lord, and Jesus name amen. And the Father, the Son, the Holy Spirit, amen. Ayan, happy birthday, dali na, sing na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Ma. Thank you. Thank you. Thank you so much. Sabi na muna natin yan. Ayan na, ilagay mo muna to sa ref ya. Yun, birthday ni Mama. Walang diet, di uso ang diet ngayon kasi birthday ko. Kain guys! Kain tayo guys! Dami kayo ang sudan guys! For the first time jud guys nakakaon. First time nila makakain ng ganito yung anak ko. Thank you so much jud kayo. Hindi ma, dati na kami nakakain yun. Ganito kalaki? Ha? Well, Maliliit yun. Tapos ito yan! wow, yung pangahan ka na. Dami kayo. Di man gud magkasyo. Mupalit man akong dahon sa saging, guys. Wala nang buhay dahon sa saging, oy. Bakit ma? Doon tayo magkakamay? Doon na tayo kakain. Ayan pancit, guys. Pancit! It's it! Ano tayo? Ayun ko sa mga anak nga. Hindi sila mag-rice. Ang talent din sa life, kung hindi po dahil sa inyo, hindi po kami makakakain ng ganito kasarap. It's true! Thank you po, Auntie Totoo. and Sir Ray, sa mga blessings na binigay niyo po sa amin. Kung wala po kayo, hindi po kami makakakain ng ganito kasarap. Tinood. Totoo, guys. Kung hindi dahil sa inyo, si Ray and Len, wala. Hindi ako bibili ng ganito. Alam naman natin talaga dito sa Maynila. So, Kano ba yan, ma? super mahal. Diyos ko, Lord. Sakit sa baga. Thank you so much. Yung kayo dahil sa mong gihapag ng opportunity sa mga mag-mukbang yung seafoods. Thank you so much. Yung kaayo. Ano yung sweet and sour. Sige, kaon yun. Banat yung kaon kay Mulay diet karon. Karon ra na yung hitabo. At the age of 40. At the age of 40 ni Mama. Karon na yung hitabo ang nagmukbang ng seafood. Ma'am, parang fresh ka na to. Mas ang dami-dami minuto. Pista nga. Wow! Wow, it's so taba. Yum-yum kayo siya, guys. Ano ba kayo? Hala, patay na.
Di maputol. Saan pagputol ani? Gitag ano ani ron? Papilyo. Butang aga. Lagot na. Ma'am, baka lumipad yan. Grabe, super taba guys, oh. Yan. Lami kayo. Ang binabutangan nag-shell na. Kaya kalawag. Yan na. Kain tayo guys. Oh my gulay. Kalami, ani, katambo, kasakit, anis batok. Oh, Mm. nakablend. Mm. Wow. Ako lang. Parang kuko naman ito. Ikaw kuya, kabalo naman kaya. Himay na yan. Kaya dili ka kumana niya. Ano to, ma'am? Hindi na natin kung marunong ka dyan. Titigil muna kami sa pagmumukbang ko guys ha. Titigil muna kami guys kasi meron ako blessing. I'm so happy talaga guys. As in sobra. Kilig na po si Inday. I thank you so much. Hala guys, sobra nag yung blessing guys. I thank you so much. Yun kaayo Lord. Thank you so much. Yun kaayo. Akong alaga guys. Mahilig kasi yan siya. Sa birthday ko, meron siyang binibigay na cake. Sabi niya wala daw cake pero ang pinalit niya guys. Oh, look at this one guys. Oh. Ang pinalit niya guys, isang kahon. Ayan, oh, orange guys. Oh, ayan. Ayan, orange apple guys. Oh, ayan. Ang dami, sobra guys. Oh, at saka guys, ang bigas. Ang dami bigas guys. Oh, ang dami bigas. Ayan. Ayan. At saka yun pa guys. Oh, bigas. Oh, ang biya. Dali ya. Woo! Chinese pa rice. siya, bigas. Ayan, oh. Ang dami kong bigas guys. At saka ayan pa guys. Oh. Meron ako nito. Ano guys? Ala, makita na yung kaluluwa ko. Tanaw. Look at this one guys. Oh, nag-online chicken. Nag-online chicken guys. Nag-on ko. Ayaw guys. Oh, thank you so much Lord. Thank you so much Lord. Ayan, ang dami yung blessing guys. Binigay ni Brian. Thank you so much sa alaga ko. Wait, ang alaga ko guys. Ayan, chicken. Ayan guys. Yehey! Thank you so much. Yes, thank you so much. Thank you Lord. Tumigil sa mukbang. I'm so blessed talaga. Thank you Lord Jud kayo. Thank you so much Jud kayo. So sobrang blessing. Thank you so much kayo. Yeah. Bless Jud kayo koron guys as in Jud. As in tuloy-tuloy yun ang blessing na ko guys. Ayan pa guys. Oh, binigay isa. Nagkapitan namin guys. Binigay. Nag-doorbell dito sa amin. Meron daw kukuhanin na grasya. Ayan oh, meron sila. Ayan. Ayan. At saka ito. Dalawang ganito. Ayan guys. Yung grasya na binigay sa amin. Kapitan. At saka binigyan din ako niyo. Nindot kayo nga ako ang birthday guys. Maski lockdown. As in daghan kayo blessing. Thank you so much yun kayo Lord. Mutiwas sa pod mi kaon kay naputo lang akong kaon kay nagdoorbell lang akong alaga. Nagdoorbell lang akong alaga. Ang gistapang abo ang vlog kay giyatdan minya grasya. Thank you so much Brian. Thank you so much Bri. Thank you po, Sir Brian. Oh, thank you so much. Sir Brian. And Good evening, Sir Ray. thank you so much. Yes. Mukha. Hala. It's okay lang. Bata pa naman siya eh. Taba daw ng crab. Tapos yung matatanda, bawal sa taba. Kasi, ano, Ano yung matatanda? Bawal sa taba? opo. No. Anong tawag ba dito? Laman. Kalimutan ko yung laman. Tambok ka siya guys ay. Tingala mo kung dili manakit batok na kuan buyab. Sa bagay kung mamatay man ko guys, ito ang pinaka-happy na kong edad 40. Digid muna Asa ako magyaan guys. mo tok lang. Buyag. Dili oy. Buyag lang. Pero hindi naman natin alam yung buhay natin eh kaya yes, si God lang naman talaga nakakaalam kung kailan niya tayo gustong kuhanin. Mr. Crab. Masasabi ko I'm ready all the time.
Ma, sis, dun sa SpongeBob SquarePants si Mr. Crab. Nabusog na siya guys, niundang na siya. Ma'am, paano ito makuha? Hmm? Ito. Yung laman. Opo. Ano naman? Ito yung white to. Tanggalin mo, paningkamot. Hindi ko kabalo! Hindi ko kabalo, ma'am. Hmm? Hindi ko kabalo. Oh, should bad, ma'am. Alas kaming cute ni Mama. Hmm? Narahan ako ni Mama. Yan. Tambok ng good na, kanila mong kauno na. Hmm? Hmm. Yung taba. Taba yan eh. Yung white. Woo! Yay! Thank you, Ma'am. Ayan. Sige, paningkamot o ano. Alisin mo yan. Mukbang ko eh. Paningkamot na nagkaon. Kaya maningkamot ko kung ako ang kaon. Aray. Diba? Yay! Kinahanglan. Mga bata karon kabalo na mo ano, kabalo na mo tindog og sarili nilang paa. Diba? Ay! Hala! Basikan mo naman ang dalunggan. Pisikan ang balunggan. Ayaw, hindi na agad. Yung good. Lamay kay guys. Ako na, aray! Nusok mo pa yung kamay ko eh, no? Halata jud kayo na kamo pa jud pagkaon ninyo ana na kay di jud mo kabalo kung saon ninyo ay. Ignorante jud kayo sila guys. Oo na po sumag kamay First ang time, nakaon. first time yun nila nakakaon. Pasensya na yun mo guys. First time yun na mo nila nakakaon ninyo na ani. Dako Maliit lang kasi yung crab na nakain namin na hindi kami naghihimay si Tito Michael at si Papa. Nasi Tito Michael? Nasi Tito? Hala, nasamad ko. Na. Nasamad ko gamay sa crab. Hindi na, manamang bayat lang. Okay lang na. Isa? Tamba lang ang bayat. Saka di man ka ma-infection din na. Hindi. Dili, may infection. May gulay. Kaon ta guys, lamay kayo. Lamay kayo. Lamay kayo. Gaway kayo. Bad ka na kayo pag ano. Akin yung lilid. Taba. Yan, taba. May swerte kay tanak na ay makaon ng uban ng taon naghilak na kaway makaon. Thank you so much to kayo Lord. And thank you so much to kayo Dailin. Thank you so much to Dailin. Di ako magsawa magpasalamat talaga sa iyo Dailin ay thank you so much sa I'm so lucky good kaayo nga sa almost ni mga 3,000 subscribers. I'm the one, I'm the best. Thank you so much talaga. Ako ang napili niyo talaga nga si ano pa to sa we are the Salcedo regular giver. Ang kudyo na siyang angkunon. Ako ginang angkunon sis Jen. Thank you so much to kayo Dailin. Sorry. At saka tinuod guys. Karon pa gyud ko nakakaog hipon. Muna ani kadagko. Makakaog ako hipon ka ng mga Yung saw-saw hipon mo na yung niluto mong sinigang na hipon, maliit. Malilit. Nga kadagko. Isang maluto eh. Hmm? Walang gusto ng isang maluto, kuya. Nga. Huwag maubusan. Wala ako rin yung banang kaon. Perfect yun yung taasan yung vloga ni. Pasensya na yun mo guys. Karoon naman po ko ma-upload. Ang super taas nga. Super taas nga upload. May gulay. Hab-hab ba mo? Ayan, ubos na yung ko. Mama, ilan yung subscribers, mama? 2,000. Ah, mataas pa yung feeling. Ang taas! Ang dami. Mataas.
Diyan pa to, makagisi, ba ang presyo, di ka mo? Ikaw naman, sabi mo, nung ano, nag-istorya mo ni Auntie Lynn, pag nailang pa dahil sa'yo, wag. Ala, excuse me, grasya sa Diyos, may gulay. Ala, $500,000. pasensya na, di mo guys, kaya ako dyan itungtong akong tuhod, kaya murag di mo ako mabusog, di na ako itungtong. Ma'am! Ma'am! Ano? Nung ano nga, nag-istorya mo ni Auntie Lynn. Talian mo yung buko, be. Hindi pa ningot naman ko na ko eh. Yung kinaon na. Kuhanin mo yung tali doon, dali. Please. O, ngayon, utusan kita. Araw ko ngayon. Sa ulang reklamo, prinsesa ako ngayon ha. Tambak yung hugasan. Kayo Kayo magugas. Prinsesa ako ngayon. Hindi ka naman prinsesa mo, Reyna ka eh. Naulay na daw ako guys. Prinsesa, dalaga. Dalaga lang eh. Pero Dalaga. naman malaki. Matanda ka na. Gaya na ka. Tanda na daw ko. Hindi naman gano'ng katanda, ma'am. Pero minsan na pag may... Nagkaminos kasi ang inahan. Gulang ako ha. Panite, di ba? Nagon. Saka wala ka naman puti buhok sa mamang eh. Pero minsan na pag nakakalimutan mo yung ano, minsan iniisip ko may uban ka na. Uban, wala naman po uban eh. Siyempre, Yung pwede ilagay dyan yung balat mo yan. Hindi natin nakikita yung ano. Puti din yan. Sayang yung tiil, kitkiton. Hala, murag nanginit man yung batok ko guys. Patay tani ron. Huwag mo sabihin lang sa ano yan. Bawal sabihin. Bawal sabihin. Ayun, naknapa na si Tambok. Ako ng kaunan. Sabi ba tambok dinakbang? yung pula. Hala, pribo yan guys. Hapit yun ang unang hurot. My God, anong ulamin natin mamayang gabi? Itong isda. Ni, Ano? Hindi ka pa nabusog na? Hindi pa. di ba? Ay, kulay niya kong anak. Ni, kainin mo yan. Itong lagyan ng basura. Tambok guys, o tambok. Para sa mga frontliners to. Ang kantang ganda, this is my heart song. Diba? Heart song. Haligi, lamig tayo. Ma'am, you're ano ha? Royal. Royal City! Butler ka namin. Daw ni mama. Ma'am, butler natin si Jan. Cheers! Cheers! O, diba? Isa pa bang? Tambay! Minions! Ay! Busog na ako kay sa Royal Tambot. Hindi, nabusog kayo po guys. Ay, naman kayang taon yun ay. Ayun guys, di namin naubos. Ayan, may tira pa kaming kunti guys. Ikaw na lang. Yes, may ulam kami mamayang gabi. Ito na naman ulamin namin mamayang gabi. At iba na naman ang tirahin namin guys. Ang jam. Tabi mo muna yan. Sabi. Ito ang titirahin namin. Thank you Lord. Ang cake. Kunwari ang cake. Yes, ang kunwari ang cake na ginawa ni Mama. Lambot? Lambot. Di ba yan parang may nakasulat to? Alaska. Tapos ay manang. Ay, ka-perfect. Oy! Lami kayo siya ay hiwaon, guys. Lami Ah, kayo. lami kayo. O, diba? Lami kayo. Akin yung pinaka-first na plato. Ay, it's so pretty. Ay, nahulog. Nahulog. Kuha kutsara dito yan. Ayan. Perfect kayo siya, guys. Oh. Tiyan. Naman. Sarap? Sarap? Opo. Sarap yan? May pink pa, may yellow pa.
Ang ba't mo lang blue? Hmm? Blue. Lahat. Thank you so much talaga and thank you so much sa, sa mga blessing na na-receive ko. Thank you so much. Dailin and Sherry, thank you so much. And Brian also, thank you so much, Bri. At sa lahat ng mga nag-greet sa from FB to YouTube na mga friends ko, thank you so much sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi sobrang dami, guys. And pasalamat talaga ako kay God. Sobrang daming blessing ko na receive. Thank you so much, Lord. Thank you so much. And thank you so much sa another year na healthy. I hope na tuloy-tuloy and good health sa mga anak ko, guys. Yun lang ang pinaka the best talaga. Yun lang ang wala akong ibang face. Good health lang sa mga anak ko, guys. Yun lang ang hinihiling ko. Tapos, yun lang, maging mabait sila hanggang sa paglaki nila, guys. Ayun. At saka sana matapos na rin itong pandemic na inano natin. Ito, pasensya na. Itong ito yata ang pinakamahaba na vlog ko ngayon, as in sobra. Di bali na, guys, gift nyo na lang sa birthday ko, 4th birthday. Thank you so much. Thank you so much sa mga sa tatapos nitong vlog ko. Thank you so much talaga. At saka hindi naman, okay lang din. Thank you so much sa inyo. Bye-bye. Please don't forget subscribe. Di ba rin na ka ngayon? Arina daw ako ngayon. Okay. Bye-bye, guys! Bye-bye. Hindi naman bagay kay mama tong ganito anak eh. Miss Universe ka, di ba? Miss Universe ako. So, paano nga ba yung Miss